Grabe. Traffic pre. Kaya meron. Ano kaya meron? Bakit ang traffic? Oo, yun. Alcapacaparo. Ano ba yun? Yun. Ayun. Woohoo! Sod. Ay nako. Traffic, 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 traffic ang SRP. Traffic, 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 super traffic. Anong meron daw? Bakit ang traffic dito? Bakit ang traffic dito? Hindi na gumagalaw yung mga sasakyan dahil sa traffic na to. Anong meron to? Bakit ang traffic? Anong meron? Bakit ang traffic? Traffic ayo. Okay, I'm here, boss. Traffic, traffic, traffic kaayo. Traffic, traffic, SRPing traffic. Anong traffic kaayo diri kuno? Traffic kaayo, wala na mag-irog. Anong traffic? Anong traffic? Unsay na anong traffic? Dili na mag-irog. Puro na yung traffic. Dili na mag-irog. Puta yung traffic. Yes, yes, yung anong traffic kayo? Yes, yes, yo. Anong traffic kayo? Oh, ho, ho. Kagool anong trap. Oh, diriguro sila nagkuan maong traffic. Diriguro ikuan ang event sa anniversary maong traffic. Taas sa inyong pasensya kay traffic. Daan pa ko maugyo hinungdan. Tura ang hinungdan, tura tindaghana, naa sila sa kurso. Traffic kaayo, maoy hinungdan sa traffic. Traffic kaayo man puno. Oh, starting traffic, starting traffic. Hinungdan basin mauna, kanang lang parit maong traffic. Ay nako, maong traffic. Hinungdan sa parit puro ni maong traffic. Ay nako, super traffic. Maganda naman to. Please forgive me. Traffic tayong isarpi. Hadaan pa ko. Maogyo di ay. Ang traffic pre. Turap pre ang traffic. Traffic kaayo. Traffic kaayo.
Ay, kaya naman pala traffic. Sobrang traffic. Sobrang traffic.